Hi, this is Max from Guitar Tips at welcome sa ating bagong video. So today meron tayong song request from Jerome Gier at ang kanyang request ay One Day by Matisyahu. So sa kantang to meron lang tayong 4 easy chords mula intro hanggang outro na yan. At before tayo mag-start, ang bilang ng string natin ay 6, 5, 4, 3, 1. So umpisa na natin sa unang chords natin. Yung unang chords ay C. So yung C, ito ay sa 5th, tapos 4th string to, and then 2nd string to. Next chords natin ay G. So yung G, ito ay sa 6th, 5th string to, ito ay sa 2nd, and 1st string naman to. Next chords ay A minor. So yung A minor natin, ito ay sa 4th, 3rd string to, and then 2nd string to. At ang last chords natin ay F. So yung F natin, ito ay sa 6th string hanggang 1st string. Tapos ito ay sa 5th, 4th string to, and then 3rd string to. Ngayon, kung hindi nyo pa kaya yung bar chords, pwede nyo naman gawin na ganito. So parang silang ito, ibababa nyo lang to. So ito, nasa 4th string na ngayon, 3rd string to, and then 2nd string pa rin to. Okay? So sa strumming pattern naman tayo, yung ating intro at verse, parang gagawin lang natin siya ng plucking. So, ganito lang siya, guys. So, paano ba yan? Sa C natin, ang strum natin or ang pipihitin natin ay 5th, 4th, 3rd, tapos 1st, 2nd, 3rd, 4th. Okay? So, ganito siya. Tapos sa G natin, 6th, 5th, 4th, tapos 1st, 2nd, 3rd, 4th. So, laging ganun lang yung ating pattern. Sa A naman, ang pipihitin natin ay 5th, 4th, 3rd, 1st, 2nd, 3rd, 4th. Tapos sa F natin, 4th, 3rd, 2nd, 1st, 2nd, 3rd, 4th. So, ganun lang siya. Ulit-ulit lang siya. So, intro at verse na yon. So, yung strumming pattern naman natin sa chorus ay down, down, up, up, down, down, up, down, up. Pero hatiin natin to sa kada chords. So, yung C natin ay down, down. Tapos sa G, up, up, down, down, up, down, up. Tapos sa A minor, down, down. Tapos sa F, up, up, down, down, up, down, up. So, ganito siya, guys. Okay? So, tara, practicein naman natin yung ating intro, verse, at chorus. 1, 2, 3, go. So, diba, sobrang dali lang ng kantang to. At kung gusto mo yung mga ganitong kadadaling guitar tutorial, huwag mo nang kalimutang mag-subscribe at i-hit mo na yung notification bell para lagi kang updated at hindi ka mahuli sa ating mga uploads. At syempre, kung may gusto kang kanta na tugtugin sa gitara, i-comment mo lang dyan sa baba at gagawan agad natin yan ng video.
So hanggang dito na lang tong video ito. Maraming salamat sa panonood. At muli ako si Max from Guitar Tips and peace out.